Mr. Marvin Suyat, fresh all the way from Santa Barbara, Pangasinan. Siya po ay 23 taong gulang, 23 years old, 70 kilograms, the height of 5'10" tall. She is a massage therapist, school attendant there at OCD. Ang kanyang motto sa buhay, nagmahal, nasaktan, kaya ngayon, nag-budget. Nagmahal daw at nasaktan, kaya nag-budget na lang.